Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Fidel. Taong 1949, Patnongon, Antique. Itong mga panahong ito, isang kilala na albularyo sa kanilang baryo si Fidel. Nasa edad 50 taong gulang na siya noon at halos nasa 40 taon nang nanggagamot ng may mga karamdaman. Dahil sa napakatagal na niyang karanasan sa panggagamot, kung kaya't marami na din ang nakakakilala sa kanya. Sa dami ng natulungan nitong si Fidel, hindi na niya maalala kung kailan nag-umpisa ang kanyang panggagamot. Sa pagkakatanda niya, nasa edad 10 taong gulang pa lamang siya magmula noong sumama na siya sa kanyang ama para manggamot. Normal na kaganapan lamang yon para kay Fidel, gawa ng nasahanay ang kanilang pamilya ng mga manggagamot. Wala ni isa sa kanilang kadugo noon ang walang kakayahang manggamot, gawa ng naniniwala siyang lahat sila ay nabiyayaan ng ganoong karunungan at kakayahan. Dahil sa larangan na kanilang tinatahak, aminado noon si Fidel, marami siyang kaaway na hindi kilala. Upang maiwasan ang anumang pagbabanta at pag-atake ng mga ito, palagi niyang suot-suot ang talandrong bigay ng kanyang ama, maging ang mga agimat nitong ipinamana sa kanya. Lahat na yata ng pangontra ay palaging suot-suot noon ni Fidel para lamang masigurong makakaligtas siya sa bawat araw na dumaraan. Aminado din siya noon na sa pagpapasa ng ganoong karaming agimat, para siyang nagpapasa ng krus, araw man o gabi. Mabigat man sa katawan at mahirap gumalaw, hindi niya yon alintana, alang-alang sa kanyang pananampalataya. Kung hindi ninyo na itatanong, lahat ng kanununuan noon ni Fidel, tumatandang kuba dahil sa bigat ng mga agimat na kanilang pasan-pasan. Kapag naisuot na nila ang pamana ng kanilang ninuno, hanggang kamatayan hindi na nila yon hinuhubad sa kanilang katawan. Dahil sa ganoong paniniwala, kaya na may nagkaroon ng malawak na kaalaman si Fidel pagdating sa iba't ibang uri ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Pinatotohanan din niya noon na ang mga aswang at iba pang mga nilalang na binubuo ng libu-libong uri at lahi. Nasisiguro din niya marami pang mga aswang ang hindi pa natutuklasan sa kadahilanang kokonti lamang ang bilang ng mga ito. Nagdadala din ang mga nilalang na yon ng iba't ibang estilo ng pangyayanggaw na siyang hinahangad niyang malaman. Isang araw, nagkataong mahaba ang pila sa bahay ni Fidel. Araw kasi yon ng panggagamot, kung kaya't marami ang dumayo sa tahanan niya. Kahit nag-iisa lang siyang namumuhay doon, pakiramdam niya marami siyang pamilya dahil sa iba't ibang tao ang bumibisita araw-araw. Habang nasa kasagsagan siya ng panggagamot, may mangilan-ngilang umaabot sa kanya ng mga donasyon. Hindi niya tinatanggihan ng mga ito sa kadahilanang para sa kanya maituturing na grasya ang pagbigay ng kanyang mga pasyente ng mga abuloy na taus-puso nilang ibinigay. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, bigla namang natigilan si Fidel sa panggagamot nang makaramdam siya ng isang taong pumasok sa loob ng kanyang bahay na merong malubhang karamdaman. Dahil nasa 5 katao na lamang ang nagpapagamot sa kanya noon, kung kaya't hindi pa man sumasapit ang hapon, napauwi na niya ang mga ito. Matapos ang mahaba-habang gamutan, nagpasya siyang magpahinga muna saglit bago tingnan ang kanyang pinakahuling pasyente. Minabuti niyang huwag munang pakiramdaman ang sitwasyon nito upang magawa niyang makapagpahinga ng ilang minuto. Manong, ilang taong gulang na ho ito?
Naipakita niyo na ba to sa ibang albularyo? Bungad na tanong dito ni Fidel. 17 taong gulang ho yan, Manong Fidel. Panganay kong anak. Sa totoo lang, pangatlo na ho kayong albularyo na nilapitan ko. Itinuro kami dito ng huling ng gamot sa kanya dahil naniniwala siya na kayo ho ang makakagamot sa karamdaman ng anak kong ito. 4 na buwan na ho niyang dinadala ang karamdamang yan, Manong. Hindi ko nga din ho alam kung ano na ang nangyayari sa kanya. Paliwanag naman ng ama ng pasyente. Nang marinig ito ni Fidel, agad naman niyang hinipo ang kamay ng bata upang mapakiramdaman ang eksakto nitong karamdaman. Naglakbay ang kanyang kamay noon hanggang noon ito, subalit bigo siyang matukoy ang eksakto nitong karamdaman, gawa ng sabog-sabog ang kabuuan nitong presensya. Matapos ang una niyang konsultasyon, doon na siya dahan-dahang gumawa ng hakbang upang matulungan ng bata. Ang una niyang ginawa, pinaupo yon sa isang tumba-tumbang upuan habang tinatapakan ang pagmumukha nito ng isang kulay itim na tela. Naglagay din siya ng 7 kandila papaikot sa bata bago umpisahan ang kanyang ritual. Nang masiguro na niyang hindi na mamamatay ang kandilang kanyang sinindihan, inutusan niya ang ama ng bata na isarado ang lahat ng bintana at kumuha ng sisiw sa ilalim ng kanyang bahay. Hindi niya kasi maaaring iwan ang pasyente noon sa kadahilanang nag-umpisa na ang kanyang ritual. Napakamapanganib para sa bata ang iwang mag-isa sa loob ng kanyang silid, gawa ng kitang-kita niya ang mga ligaw na kaluluwa na dahan-dahang pumapalibot sa loob ng bahay niya. Maaaring mamatay yon sa ganoong proseso kung hindi siya mag-iingat ng husto. Ayon kay Fidel, na sa lahat ng uri ng pagtatawas, ang ritual na yon ang pinakamapanganib. Bagaman mapanganib, sigurado namang matutukoy niya ang eksakto nitong karamdaman. Sa pagbalik ng ama ng pasyente sa loob ng silid, dali-dali naman niyang kinuha ang dala nitong sisiw at kasabay nito ang mabilisan niya ditong pagpugot ng ulo. Pinatulo niya ang dugo nito sa bawat kandilang nakalagay papaikot ng upuan habang patuloy na nag-uusal. Maya-maya pa, kitang-kita niya ang paglabas ng isang napakaitim na usok sa katawan ng pasyente, tanda na hindi lang bastang karamdaman ang kasalukuyan nitong pinagdadaanan. Pinagmasdan yon ng maigi ni Fidel hanggang sa dumating ang puntong doon na niya nakumpirma na nayanggaw ito. Nayanggaw ang anak mo. Nasisiguro ko ito. Kung hindi ako nagkakamali, manananggal ang nagtanim sa kanya ng yanggaw. Wika ni Fidel matapos niyang itigil ang ritual. Nang marinig ito ng ama ng bata, halos hindi naman ito makapaniwala sa mga katagang kanyang narinig. Ilang ulit niya pang kinumpirma ito kay Fidel hanggang sa doon na siya tuluyang naniwala. Sa pagsapit ng hapon, ipinagbigay abiso ni Fidel sa ama ng kanyang pasyente na kinakailangan nilang manatili sa kanyang bahay sa loob ng 2 linggo. Napakakomplikado kasing manggamot ng yanggaw, lalo pat galing ito sa manananggal na minsan lang gumawa ng ganoong karumal-dumal na bagay. Para sa mga hindi nakakaalam, bibihira lamang magtanim ng yanggaw ang mga manananggal sa tao, gawa ng napakadali lamang magparami ng mga ito. Nasa paniniwala ng mga manananggal na walang makakapasok sa kanilang uri ng mga ordinaryong tao hanggat hindi nila ito natitipuhan. Iniiwasan nila ang mga ganoong pangyayari upang masigurong walang sampid sa kanilang mga kaanib. Subalit, kapag ang isang babaeng manananggal ay nagkagusto sa isang ordinaryo, may karapatan siyang yanggawin ito, ngunit isang beses niya lamang yun magagawa. Kapag inulit niya pang mangyanggaw,
maaaring ituring na ito ng kanyang angkan na isang kasalanan. Dagdag pa ni Fidel, tanging mga babaeng manananggal lamang ang may ganoong pribilehiyo sa kanilang uri. Hindi nila pinahihintulutan ang kanilang kalalakihan na mangyanggaw ng mga babaeng tao, gawa ng kinasusuklaman nila ito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-oobserba sa bata, naging mahirap naman sa kanya na matukoy ang eksaktong kinaroroonan ng yanggaw nito. Napakaliit ng yanggaw ng mga manananggal, kung kaya't hindi ito basta-bastang natutukoy ng mga albularyo, may malaliman na aral o mababaw. Bukod kasi na nasa kaanyo-anyo ng isang insekto, palipat-lipat din ito ng pwesto sa katawan ng kanyang pasyente. Sa paglalim ng gabi, patuloy pa rin yung hinahanap ni Fidel. Pagod na siya noon sa kadahilan ng buong umaga siyang nanggamot ng mga karamdaman. Hindi naman niya maaaring pabayaan ng bata, lalo pat nasa proseso na ito ng pagiging isang manananggal. Habang abala siya noon sa kanyang ginagawa, bigla naman siyang natigilan nang makarinig siya ng mga pagkalampag sa itaas ng kanyang bahay. May mga nilalang doon na umiikot na parabang nagmamasid. Hindi naman ito gaanong pinansin ni Fidel, gawa ng abala siya sa kanyang mga ginagawa. Maya-maya pa, biglang lumaganap ang isang napakabahong amoy sa loob ng kanyang tahanan at kasabay nito ang dahan-dahang pagpupumiglas ng bata. Panayang ginagawa nitong pagliliyad na parabang labis itong naaapektuhan ng yanggaw. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa si Fidel kundi itali yon sa higaan. Matapos yan, ipinako niya ito sa papag ng mga buhay na salita at kasabay nito ang pagbigay niya ng abiso ng ama ng kanyang pasyente na kahit na anong mangyari, wag na wag niyang iiwan ang kanyang anak. Nang maisagawa na ni Fidel ang mga kinakailangan niyang gawin, agad naman siyang lumabas ng kanyang tahanan. Pagdating niya sa bakuran, tumambad sa kanya ang napakatahimik na paligid na parabang ang mga nilalang na nagpaparamdam sa kanya naglaho na lamang na parang bula. Dahil sa pangyayaring yon, nagpasya siyang bumalik sa loob ng kanyang tahanan upang maipagpatuloy ang kanyang ginagawa. Makalipas ang ilang oras, muling bumalik ang mga nilalang sa kanyang tahanan. Mas triple na ang ginawang pagpaparamdam nito na kung saan nakakarinig na noon si Fidel ng mga pagbabato ng putik sa bawat dingding ng kanyang bahay. Hindi naman niya yun gaanong pinansin sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na nililito lamang siya ng nilalang. Matapos ang gabing yon, patuloy pa rin itong ginagamot ni Fidel. Upang mabigyan niya ng kaukulang atensyon ng bata, ipinagbigay abiso niya sa mga taong nakapila sa labas ng kanyang tahanan na hindi muna siya manggagamot sa loob ng 2 linggo. Bagaman nalungkot ang mga ito dahil sa kanyang ibinalita, wala siyang magagawa sa kadahilan ng buhay ng bata ang nakataya sa sitwasyong yon. Dahil sa pagiging abala noon ni Fidel, kung kaya't hindi na niya nasundan ang takbo ng oras. Pagkalipas ng 2 araw niyang panggagamot, bigo pa rin siyang mahanap ang yanggaw na napapaloob sa pasyente. Ginawa na niya ang lahat ng kanyang makakaya pero masyadong maliit at mailap ang yanggaw na yon. Sa muling pagsapit ng gabi, doon na naman sila binisita ng manananggal. Paulit-ulit nitong kinakalampag ang bubong ng kanyang bahay habang patuloy itong umiiyak. Ang pasyente naman noon ni Fidel, panayang pagpupumiglas na parabang nilulukot ang mga laman loob nito. Sa pagpapatuloy ng ganoong karamdaman, kung ano-ano na ang kanyang ginawa,
para lamang maibsan ang paghihirap ng bata. Ngunit kahit anong gawin niya, bigo pa rin siyang masolusyonan ang paghihirap nito. Nang dumating na sa puntong wala ng pagpipilian si Fidel, nagpasya na siya sa mga susunod na araw. Gigibain niya ang libingan ng kanyang ama upang makuha ang libretang isinama nito sa hukay. Mahirap mang gawin ang bagay na yon, subalit ito ay labis niyang kinakailangan. Upang hindi sila magkaroon ng sagupaan ng manananggal, nagpasya si Fidel na hayaan na lamang ito na manalasa sa labas ng kanyang tahanan. Kampante naman siyang hindi sila mapapasok ng nilalang. Gawa ng lahat ng pundasyon ng kanyang tahanan na babalot ng lihim na karunungan. Sa pagkakatanda niya, inabot din ng hanggang 3:00 ng madaling araw ang pagpaparamdam ng nilalang bago sila nito tuluyang nilubayan. Nang sumapit na ang bukang liwayway, nagpaalam si Fidel na tutungo sa sementeryo. Kabilin-bilinan niya sa ama ng lalaki, huwag magpapapasok ng kung sino-sino sa kanyang tahanan. Manong, dito ho muna kayo. Tandaan ninyo, huwag na huwag kayong magpapapasok dito ng kung sino-sino. Kahit nangangailangan niya ng matinding tulong, huwag niyong pakikinggan. Bubuksan niyo lamang ang pintong ito sa pagpatak ng 1:00 ng hapon. Paalala lang, Manong, kapag binuksan niyo ang pinto nang hindi pa sumasapit ang 1:00 ng hapon, hindi ko nakasalanan kung ano man ang mangyayari sa iyong anak. Paalala ni Fidel bago tuluyang lisanin ang kanyang bahay. Sige ho, Manong Fidel. Makakaasa ho kayo. Mag-iingat ho kayo sa lakad ninyo. Matapos nilang mag-usap, agad din naman itong itinrangka ang entradang pinto ng bahay niya. Sinarado din ng lalaki ang bawat bintana upang masigurong hindi sila mapapasok ng nilalang habang wala pa ang manggagamot. Sa pagdating ni Fidel sa sementeryo, dali-dali naman niyang hinanap ang libingan ng kanyang yumaong ama. Bagaman napakasukal at napakatataas ng mga talahib na umusbong sa lugar na yon, hindi ito naging alintana para sa kanya. Humigit 1 oras din niyang hinanap ang libingan ng kanyang ama sa kadahilan ng napakarami ng nicho ang nakalagay sa lugar. Dahil sa merong kakaibang palatandaan si Fidel sa libingan ng kanyang mga magulang, kaya na may hindi siya naligaw sa paghahanap ng mga ito. Nang masipat na niya ang nicho ng kanyang ama, agad naman niya yung hinataw ng daladala niyang piko habang nagwiwika ng, "Pasensya na, tay. Nais ko mang hindi ito gawin. Wala akong pagpipilian. Alam ko kung nabubuhay kayo, ganito din ang gagawin ninyo. Naway masaya kayo sa kung saan mang lugar kayo nagpapahinga. Huwag kang mag-alala, tay. Sisikapin kong hindi masira ang iyong nakahimlay na bangkay." Matapos makapagsalita ni Fidel, nagpatuloy lang naman siya sa pagtitibag ng nicho hanggang sa makita na niya ang kabaong ng kanyang ama. Nang makagawa na siya ng sapat na butas, dali-dali naman niya itong hinila papalabas habang nananatiling tahimik. Pagsilay niya sa libretang hawak-hawak nito, marahan naman niya yung kinuha habang patuloy na humihingi ng paumanhin. Ilang minuto pa ang lumipas, nakuha na nga ni Fidel ang kanyang pakay. Matapos niya itong gawin, agad naman niyang ibinalik ang bangkay ng kanyang ama at dahan-dahang tinabunan ang nicho nito. Nang akmang tatayo na siya, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang babaeng nakaupo sa gilid ng nicho ng kanyang ina habang nakatitig sa kanya. Pagtitigan nilang dalawa, agad naman niyang naramdaman ang presensya ng manananggal sa babaeng yun. "Ikaw ba ang gumagambala sa pasyente ko?" Iritableng tanong ni Fidel. Nang marinig ito ng babae, ngumisi lang naman yon habang dahan-dahang tumatayo.
Paglapit nito sa kanya, bumulong ito ng, Mababaw pa ang iyong kaalaman para makipagtagisan sa akin. Dahil sa sinabi nito, agad namang umihip ng mga palipad hangin si Fidel, subalit sa hindi malamang dahilan, hindi nito nagawang maapektuhan ng nilalang. Paglayo nito sa kanya, bigla yung gumapang sa lupa habang dahan-dahang nag-aanyong kalabaw. Pag-usli ng matatalas nitong mga sungay, buong lakas siya nitong sinugod na siya namang nagawa niyang mailagan. Nagbuno sila ng nilalang na yun sa sementeryo kahit tirik na tirik ang araw. Sa bawat pagsalag ni Fidel sa pag-atake nito, ramdam na ramdam niya ang nag-uumapaw na lakas ng nilalang. Pilit man niya yung nilalabanan pero aminado siyang hindi niya ito kayang tapatan sa pisikal nitong lakas. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, labis-labis naman ang kanyang pagtataka sa kadahilan ng papaanong hindi naaapektuhan ng nilalang ng kanyang mga daladalang agimat. Kung mga ordinaryong aswang lang kasi ang kaharap niya noon, maaaring nasunog na ito dahil sa kanyang nagliliyab na presensya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumilapon sa gilid ng nicho si Fidel nang sapakin siya ng nilalang sa kanyang dibdib. Sa puntong yon, wala na siyang nagawa kundi buklatin ang libreta ng kanyang ama at basahin ang pinakaunang buhay na kataga na kanyang nakita. Pagkarinig ng nilalang sa kanyang mga engkantasyon, bigla naman itong kumaripas ng takbo habang patuloy na sumisigaw. Sa paglayo ng nilalang sa kanyang kinaroroonan, tanging pagbuntong hininga na lamang ang nagawa ni Fidel habang patuloy na nakikiramdam sa buong paligid. Nang medyo makakuha na siya ng sapat na lakas, pinilit na niya noong tumayo para makauwi. Habang binabagtas niya ang daan, ramdam na ramdam niya ang labis na panghihina ng kanyang sarili. Maya-maya pa, nasipat na niya ang kanyang tahanan na nakasara. Bale, 12:00 pa lamang ng tanghali noong mga oras na yon, kung kaya't kinakailangan niya pang magpalipas ng oras hanggang 1:00 sa loob ng kanilang bakuran. Sa pagpatak ng 1:00 ng hapon, sakto naman ang pagbukas ng lalaki. Pagsilay sa kanya nitong nakaupo, agad naman siya nitong nilapitan. Manong Fidel, kanina pa ba kayo dyan? Tanong ng lalaki sa kanya. Walang kaso yun, kaibigan. Sumusunod ka lang naman sa utos. Tayo na, tulungan na natin ang anak mo. Sagot naman niya rito. Matapos nilang mag-usap, dali-dali na nga nilang tinungo ang kanyang silid. Pagsilay niya sa batang nakaratay, minabuti niyang painumin na muna ito ng mga dinurog na halamang gamot bilang paghahanda sa mga susunod niyang gagawin. Sa pagsapit ng gabi, habang kasalukuyan itong ginagamot ni Fidel, may mga panauhing kumatok sa entradang pinto. Habang ipinagsasawalang bahala nila ang pagkatok nito, ramdam na ramdam nila ang paglakas ng pag-umpog nito sa pinto. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan na siyang ito ay buksan upang tingnan. Bago niya tuluyang nilisan ng kanyang pasyente, sinigurado niyang mababantayan ito ng maigi ng lalaki. Nagpalibot din siya ng iilang pangontra sa kinahihigaan nito upang masigurong ligtas ito habang siya ay merong ginagawang iba. Nang makumpleto na niya ang kabuang pangontra sa kanyang pasyente, mabilisan naman siyang lumabas sa kanyang bahay. Pagbukas niya noon ng pinto, agad namang bumungad sa kanyang harapan ng isang babaeng putol ang kalahating katawan. Meron itong mga pakpak na gawa sa purong balat ng tao na may mga matutulis na dulo. May buntot din ang nilalang na yon na parabang gawa ito sa bituka.
Habang pinagmamasdan niya ang nilalang, panay naman ang kanyang ginagawang pag-ihip ng mga bakod at puder sa kanyang katawan. Matapos niya itong maisakatuparan, dahan-dahan niyang kinuha sa gilid ng kanyang bahay ang isang kawayan. Inihampas niya yon sa dingding ng kanyang bahay upang magkaroon ito ng matalas na dulo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang sumugod sa kanya ang nilalang habang patuloy na umaatungal. Paglapit nito sa kanya, buong lakas siya nitong inundaya ng matatalas na kuko na siya namang madali niyang nailagan. Dahil sa kunat ng balat ng manananggal, kung kaya't aminado si Fidel na labis siyang nahihirapan sa kanilang laban. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, maigi naman niyang inalam ang kabuang kahinaan ng nilalang. Nang mapagtanto niyang ang pinaghatian ng katawan nito ang kahinaan ng nilalang, buong lakas niya yung sinundot ng kawayan hanggang sa dumating ang puntong ang iilan sa mga talim ng kawayang kanyang tangan ay dahan-dahang bumaon sa katawan ng nilalang. Wala namang nagawa ang manananggal para mapigilan ng pag-atake ni Fidel dahil sa mga sabulag na ikinalat nito sa paligid. Makalipas pa ang ilang minuto, napilitan na yung umalis habang patuloy na umiiyak. Paglayo nito sa kanyang tahanan, tanging pag-upo na lamang sa lupa ang kanyang nagawa habang patuloy na iniinda ang kanyang mga pinsalang natamo. Makalipas ang araw ng panggagamot, natuklasan na nga ni Fidel ang yanggaw na manananggal. Nasa anyo yon ng maliit na barang na dahan-dahang lumiliit sa paglipas ng panahon. Ang taktika ng pangyanggaw ng nilalang sa bata ay sa pamamagitan ng isang malaking insekto na dahan-dahang sinisipsip ng katawan nito bago tuluyang maging ganap na manananggal. Laking pasasalamat na lamang noon ni Fidel at gadaliri pa lang ang laki ng barang na kanyang nahuli. Matapos ang kanyang 2 linggong panggagamot, tuluyan na ngang naibsa ng karamdaman ng bata. Nang mapagtanto ni Fidel na nasa maayos na yung kalagayan, pinauwi na niya ito nang walang kahit na anong kapalit na hinihingi. Magmula noong napagaling niya ang batang yon, mas kumalat pa ang kanyang kahusayan sa larangan ng panggagamot. Subalit 2 taon nang lumipas, nagpasya si Fidel na itigil ang kanyang ginagawa upang maituon niya ang kanyang atensyon sa binubuo niyang pamilya. Lahat ng mga bumibisita sa tahanan nila ay pinagsasabihan niya na tapos na ang kanyang panahon sa panggagamot. Kung nais nilang magpagamot sa kanya, mas mainam na maghintay sila sa pag-usbong ng kanyang susunod na supling. Mahirap mang tumalikod sa kanyang nakasanayan pero sumusunod lang siya sa paniniwala ng kanilang angkan. Magmula noon, kailan may hindi na ginambala ng kanilang mga kababaryo si Fidel. Subalit alam niyo ba na hanggang sa paglaki ng batang tinulungan niya, dala-dala nito ang karanasan noong minsan siyang makaranas ng pangyayanggaw ng manananggal. Okay, opinion ko sa kwento. Siguro doon lang sa part na na hindi tinatablan yung manananggal ng mga ginagamit niyang buhay na salita. Hindi ko lang sigurado kung hindi kasi ganun kalalim yung pananampalataya ni Fidel. Kasi tingnan nyo, nung ayaw na niyang manggamot, wala na lang, kusa na lang siyang tumigil. Siguro hindi ganun kapuro. May mga nagagamot man siya pero hindi ganun kalalalim yung sakit. Tulad nito kasi yung sa manananggal sobrang lakas eh. Kailangan niya pang sirain yung puntod ng tatay niya para lang kunin yung libreta doon. Tapos yung mga dasal na nakapaloob sa libreta, yun pa yung nakatalo. Paano pa yung mga inaral niyang lihim na karunungan? Ano nangyari doon? Partida, manananggal pa lang to. Paano pa kaya kung mga tipong gabuna na? Edi patay na to si Fidel. Yan yung minsan sinasabi ko na yung panggagamot talaga, hindi basta-basta yan. Kaya dapat pag magsisimula kayong manggamot o mag-aral ng mga buhay na karunungan, nasa puso ninyo, dapat yung utak nyo ahead ng 50 years.
ganong katagal yung commitment nyo sa paggamit nito. Kasi hindi talaga siya basta-basta. Kaya tingnan nyo, kahit marami siyang alam, hindi tumalab sa manananggal. Sobrang sakit nun para sa isang manggagamot. Kaya paalala ko lang para sa mga baguhan dyan o nagpaplanong mag-aral na maging manggagamot, pag-isipan nyo ng maraming beses. Yun lang. At dagdag ko lang, pa-follow ako sa TikTok para yung mga short stories nyo mapakinggan nyo dun. Maglalagay ako dyan ng email sa comment section kung saan kayo mag-i-email ng kwento nyo tapos mapapakinggan nyo yun sa TikTok ko. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.